Good morning guys! So ngayon nandito po tayo sa Dasul, Pangasinan at magsasabat po tayo ng pusit. Napakaganda po ng kanilang poster. Hindi pa nag-graduate sa online class. Nilakad na po namin papunta ng beach kasi medyo malapit lang naman po. At dumating na nga po itong mga pusit at ayan, meron din po silang ibang isda. Ito guys, yung morning view po dito sa beach sa Tambubong. At ayan guys, wala pong katao-tao kasi hindi po dito yung lugar ng may mga cottage. At nagkape na lang muna kami kila Jessica, pumalik po kami. And nag-prepare po ng brunch po namin. And bumalik na lang po kami sa pinuntahan namin kanina kasi wala pong tao, solo yung place. At ayan na guys, prepare lang po namin yung pagbubudol fightan po namin. Happy birthday! Ano yan, yung sabaw nga? Asan yung itlog maalat? Nasa sa inyo na yun kung paano nyo yun i-take. Sabaw kayo! Asan yung sabaw? Ganyan na ako kamahal. Then ayun guys, nag-swimming na lang po kami saglit since 11:30 na po at alauna meron po silang liga. Wala pa kaming isang oras na naliligo ay medyo nasunog na ang aking balat kaya nagyayaan na rin po kami na umuwi at dahil may mga gagawin po kami. Kaya thanks for watching, till next vlog, bye bye!